Mag-unbox naman tayo ng isang scooter. So ngayon guys, nabili ko siya sa Extreme 2 ang scooter natin. So i-unbox na natin guys. Let's go. So yun guys, actually naka-box na siya guys. So tatanggalin na natin siya sa pinalagyanan niya. Ito siya guys. So yun guys, ito na si Extreme 2 natin. Ayusin na natin, i-set up na natin siya guys para makita natin kung gano'n siya kami. Let's go! Na-set up na natin si Extreme 2 natin. So, may dalawa siyang headlight. So, eto yan. So, hindi na natin kailangan bumili pa. And then, ipapakita natin yung full specs niya bago natin i-montage. So, yun guys, So, let's go! So, yun guys, Eto yung dalawang remote niya. Remote key. So, itatesting natin. Yan siya guys. So LED na rin siya, naka full screen na LED. So meron din turn off. Tapos ito yung lock key niya. Pag ginalaw, so mag-a-alarm siya. So kailangan natin patayin dito. Tagalin lang yung pagka-lock. So kung mag-a-add nga pala kayo guys ng gear, so ito yung app niya. Dito yung app. Gear 1, Gear 2, tsaka Gear 3. So kung magbabawas muna kayo ng gear para slow mo or hindi nyo kailangan ng mabilis, so dito siya pababa. So Gear 2 tsaka Gear 1. So yun lang guys. So yun guys, itong kulay yellow na to, ayun yung mga ilaw, turn on ng mga ilaw. So itong kulay red, kung single hub or dual hub, pag pinindot nyo, gagamitin nyo yung dual hub. And then pag turn off, parang single hub lang siya. Okay. So yun guys, eto na pala yung full specs natin. So may dual drive siya.
And dual motor, 1,200 watts. Battery capacity is nasa 48 volts and 21 amperes na rin siya. So yung charging time niya is 8 to 10 hours. Range to 75 to 80 km. And then ang max speed niya is 55 km. So ang bigat niya guys is nasa 29 kg. So aluminum alloy na rin siya. And ang tire niya is nasa 10-inch max load, 130 kg. Then waterproof na rin, IP55. So yun nga guys, meron siyang function na lock and unlock sa control niya. So shoutout nga pala sa Extreme Scooter. Baka naman may libre tayong helmet dyan. So yun lang guys. So yun guys, no? Dito ko na lang tatapusin ang vlog na to. So nakita niyo na si Extreme 2 kung gaano siya kaganda. So huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking channel. And click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa susunod natin na video. Thank you!